Samantala, Idol, patuloy na pinagtutuunan po ng pansin ang pangangalaga sa yamang dagat sa lungsod ng San Fernando, La Union. Kasabayan ng pagpapatupad at pagpapaunlad ng responsableng dive tourism. Sa isang pagpupulong, tinalakay po ng Philippine Commission on Sports Scuba Diving at ng lokal na pamahalaan ang pagpapalakas pa ng Marine Protected Areas or MPAS upang masiguro ang kaligtasan ng mga divers at mga pangmatagalang pagpapanatili ng mga likas na yaman. Binanggit din ang kahalagahan ng baseline data sa bawat dive site upang mas maayos ang pamamahala at maiwasan ang pagkakasira ng mga corals at iba pang mga marine ecosystem. Tampok sa talakayan ang mga aktibidad ng dive tourism sa lungsod, kabilang ang recreational scuba diving, underwater photography, coral reef exploration at educational tours para sa mga estudyante at turista. Layunin ng naturang turismo na magbigay ng kakaibang karanasan sa mga bisita habang pinapahalagahan ang kalikasan upang mailatag ang lungsod bilang ligtas, maayos at balasing destinasyon para sa diving. Inaasahang magdadala ng mas maraming turista sa lungsod at kasabay na mapapanatili pa ang karagatan para sa mga susunod na henerasyon ng isinusulong na responsableng dive tourism sa nasabing lugar. IFM News. IFM News. IFM News.